Ito na. Meron na naman tayong gulay. Good morning, Philippines! Good morning everything. Pinutol ko siya guys kasi sobrang taas. Gusto kong magkasanga-sanga siya. Hindi man siya nagsanga. Pinutol ko eh. Okay, ito na tomato harvest. Maayong aga sa lahat, sa inyong lahat dyan. I-harvest natin ito. Look. Lagyan natin dyan. Harvest tayo. Ito lang muna yung harvestin natin kasi hindi pa mahinog. Oh. So, ito muna. Look. Okay. Hallelujah. Bakit ang kati? Nakati na naman ako ang aga. May kumakain talaga. Tingnan nyo. Naupaw. Naupaw sila. Okay, let's see. May hinog ba dito? May mga talong. Ano tayo? Baka may hinog. May bunga na naman. May mga bunga lang. Ang daming bunga. Masaya sila. Masaya. At saka ito kasi hindi pa masyadong hinog. Masarap kainin. Ang taba ng string beans. Look. Mataba. Raspberry. Maraming bunga. Look. Ilaw pa. Hi guys! Good morning ka everything. Good morning guys! Maayong aga. Happy Sunday. Oh, oops. Itapon ko to. May uod si Mareng. Nag-harvest po tayo ng tomato. Pero ito may uod. Itapon natin. Hindi natin kailangan ito. Kasi marami tayong tomato. So yun, tomato galore. Hindi masaya yung tomato ko this year. Hindi maraming bunga. Kasi dapat pala yung tomato, it's maaarawan talaga siya. And then doon ko siya nilagay sa may maraming bushes. Kasi may raspberry doon. Yung raspberry guys, ang daming bunga. Hilaw pa. So, at saka ang daming bubuyog. Hindi ako makalapit kasi ang daming bubuyog. Next time, next summer talaga. Ibalik natin yung tomato doon sa kabila. Kasi, yung cucumber doon, madali siyang namatay dahil sobrang init. So, doon ko siya ilalagay sa my shedding area, yung pagkahapon, doon sa my raspberry area. Kasi last year talaga, ang daming bunga ng cucumber, ang daming bunga ng tomato, never-ending bunga. So, ang marami natin ngayon is zucchini, string beans, talong. Meron pang mga talong doon. Gusto kong bumili ng pagkain para bukas, pero yung feeling na ayaw kong umalis. Bakit naman naalis ako? So ngayon, punta po tayo dito tayo sa basement. Maghanap tayo ng pagkain kasi yung feeling ko na ayaw ko talagang magpunta sa tindahan. At ang laking dambuhalang machine na nakuha ni Tami sa basura. Look, ang dambuhalang machine. Iwan ko kung anong gagawin niya. Hindi niya inayos. Wiring lang daw. Tignan natin. Kung wiring lang ba talaga. Kasi tignan natin itong freezer. Kung anong meron. Tignan. Kasi bukas daw uulan. So, naghanap din ako ng makakain namin bukas. Kung wala akong makita dito, marami man. Kung wala akong makitang magustuhan ko, punta tayo sa tindahan. Pag meron, bahay lang tayo. Maraming pagkain, guys. So, ito, may old chicken dito. Let's see. Sana hindi ito, Sana hindi ito freezer burn. Kapag freezer burn,
ayaw ko naman pakainin yung mga alaga ko pag freezer burn. Ito, dalhin ko to sa taas. Kaluka itong si Tami. Ang daming biniling chicken ngayon na tanggong. So ngayon, maghanap tayo kung ano yung pwede natin kainin. Marami pang chicken dito. Kaluka talaga itong si Tami ba. Merong lamb dito na malaki. Merong, ay iwan ko na lang si Batman talaga. Masaya ang aso nito. Aso. Kaya hindi na ako nagbibili-bili ng mga manok. Kasi marami. Ang daming bear. May bear dito. May Slim Fast. Hindi na iinom. Ano to? Injectable roasted garlic and herbs. And iba't ibang klaseng beer din. Oh my goodness. So yun lang naman. Empty man dito. So which is really good. Kasi empty. So, punta tayo sa flat, sa isang freezer. Punta natin ulit. Itong basement, maganda ditong mag-garden kapag winter. Maginaw. Hindi man sobrang maginaw, pero maginaw. Konti lang yung i-garden ko dito kasi. Masayang. At saka nagtitingin-tingin din ako ng lights. Growing lights. Ang mahal pala ng growing lights ha. Hindi lang pala yung parang ganito lang na lights, na light bulb na pang bahay. Kailangan talaga growing lights pala. Ito sa aso to, kapag hindi siya freezer burn, i-defrost ko lang ito guys. Black chicken ito, no? Chinky-rinky chinky, chinky-rinky ching, chinky-rinky ching, chinky-rinky chinky, chinky-rinky ching, ching ching ching, chinky-rinky ching ching, chinky-rinky ching, ching ching ching. Ang buwan ng pipi, ang pipi ni mama na, ang pipi. What? You think I'm going upstairs, really? You really think I'm going upstairs? You really think I'm going? I'm going. Hindi ko muna binalik yung rug doon, guys, kaya meron kayong nakikitang sticky something over there. Pero hindi ko pa binalik yung rug. What?
Look at Inday Garotay. Pero tignan nyo tong cuteness dito, guys. Tignan mo tong pinaka-cute dito sa buong mundo. Kung sino yung pinaka-cute dito sa bahay. Tignan nyo naman yan. Nasa window, oh. Yan, gutom. Kasi pinakain. Niluwa lahat kasi kinain pati pagkain ng kapatid niya na babae. Kinain lahat. Kaya nagutom, sinuka. Ngayon gutom. Walang lakas. Kaya nag-flop yung body niya dyan. Kasi walang lakas. Nasaan na yung lakas mo, Dong? Dong Habs? Asa na yung lakas mo? Tignan yung mga basurahan. Labhan ko na naman. I mean, hugasan. Pero bago natin yan, hugasan. Isusok ko lang siya ng tubig sa loob. Para madali siyang hugasan ba. Kailangan pa rin yung hugasan at madumi, oh. Okay. Wala naman tayong kunin. Look. Tingnan nyo to. Ang dami pang bunga. Meron pa palang bunga. Kita ha. Look. Kaya walang katapusan. Kasi marami pang maliit na bunga. Yan. Dito. Meron pa dito. Ito. Meron pa din. What the heck is that? What the heck is that noise? Namatay, oh. Ay. Kunin natin. Quiet. I came to you and never ask too much. Okay. More cucumber. And merong kamatis. May kamatis. Kunin natin. Look. Marami pa doon sa baba. Ay. Okay, dyan. Look. At saka string beans na naman. Kasi mayroon na namang gulay eh. Hindi. I-harvest natin kasi mayroon na naman, diba? Okay, dyan. Okay. I came to you and never ask too much. Ang saya-saya. Marami pang mga maliliit. The past is over and gone. Okay, so ngayon, meron na naman tayo dito. So, string beans yan. Bell pepper. Maraming bunga ng bell pepper. And, look, bunga. Uy, meron tayong sili, look. Ay. Ang dami. Look, marami palang bunga. Pwede to sa pag magbulang lang tayo ba or magtula ng manok, masarap yan. At saka ito pa, maraming bunga, oh. Ito, oh, daming bunga. Look, ang daming bunga pala nito. Harvest tayo ng talong. Ito, oh, kunin na natin. Nagpahinog ako dyan, guys, para sa next year. Uy, nahinog naman yung mga kigwa. Look, nahinog na yung iba. Ito din. Look. Gulay for tummy. And meron na namang kamatis dito, look. Okay. More kamatis. Look. Hilaw pa. Ito siya. Meron dito, look.
Ito na. Meron na naman tayong gulay. Guys, more harvest na naman. Diba? Iba't ibang klaseng gulay. Diba guys? Harvest galore. Look. Ang saya lang. Ang daming bunga ng raspberry. Pero hindi pa siya ready. Hindi pa siya hinog. Kaya pag hinog na siya, pakita ko sa inyo. Kasi ang bango, ang bagong-bagong, ang daming bagong bunga. Fucking witches. Okay. They have a nice driveway. Yung kapitbahay namin ba, pinagawa nila, I think every other year, pinagawa nila yung driveway nila. Yun, maganda siya kapag magawa yung driveway. Tapos na tayo dito. Okay. Oh. Bilisan lang yun. Lang yung binili ko guys. Konti lang naman. Ang init guys. Grabe. Hopefully wala pa si Tami sa bahay. So ngayon ang dami kong lulutuin guys. Yung chicken for the dog, and this one yung binili ko, i-marinate lang natin siya para i-grill. So yun lang yung gagawin ko para masaya yung asawa natin. And ano pa, yung gulay, marami naman akong gulay kaya hindi na ako bumili kasi for sure yung ginawa ako for Tami na string beans with potato, I'm sure hindi niya yan kinain or marami pang natira. So dinala-dala niya yun pabalik dito. So yaon. And of course, yung asawa ko andito na before ako nakauwi. So nauna pa siyang nakadating. Kuha lang tayo ng bag. Kunin natin yung grocery. So nandito na yung baby ko. Yung baby ko. Di mo yung kanta guys. Yung baby ko. Kunti lang naman yung binili ko. Ay, pag-ibig talaga itong buhay na ito. Kailangan nating ayusin itong itlog ni Tami kasi baka mabiyak. Dera. Guys. I can smell something burning. Huh? What happened here?